Thank so much. Thank so much, sir. Salamat, salamat. Di po kayo naka-ano ngayon? Naka-LS, sir. Salamat sa 3 thumbs up. Thank you, guys. Okay lang po, Sir Ogi. Holiday namin ngayon dito sa Hong Kong. Nga lang, hindi po ako pinalabas. Kasi nga, lumabas na ako kahapon. Eto, nag-LS na naman. Tatlong tamsak. Tsaka isang matang andyan. Salamat, salamat po. Kain tayo ng mais.
Mones. Is in the house. Thanks so much. Kain ng mais. Manta mais.
nga, sabi ni kambal ni Renz to. Kambal ni Renz akat haha. Matulog. Takit de. Ibatik kanyam ato mahal. Lanton mangidop host haha. Sabi ni kambal ni Renz. Yeah, matutulog din ako. Mamaya. Hindi ko holiday. Kahapon yung holiday ko. Kahapon ako pinalabas. Tapos yung alaga ko naman ang lumabas ngayon. Naghati kami na mag-alaga sa nanay niya. Kaya ito, dito lang sa kwarto. At iidlip din kung makaidlip. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Salamat, salamat. Thank you guys. Raisa Yek, hello Mama Norms, Happy Mooncake Festival. Yes, Happy Mooncake Festival, Raisa. Ano, parehas tayo duty. Naka-duty rin ako ngayon kasi hindi ako pinalabas ng alaga ko. Siya naman ang lumabas. Ako ang lumabas kahapon, tapos siya naman ngayon. Ay, nako, kahit holiday, naka-duty pa rin tayo. Ano, kumusta na? Lumabas ka ba kahapon? Nag-day off ka ba kahapon? Kaya nga te, sabi ni Raisa Yek. Hayaan mo na. Buti kayo, double pay. Kami hindi. Hindi sa sahod namin. Sabi. Lumabas ka ba kahapon? Ganyan ang buhay abroad ni Raisa Yek. Kaya nga. Ay, nako. Pandemic. Ganun. Kaya nga itong mga nababagot na kung minsan. Stress din siguro sa trabaho nila. Ganito kung minsan ang sungit-sungit ni bakla. Bakla talaga. Nag-start na ba work mo? O andyan ka pa rin sa Try namin gawa templa. Ano? Try namin gawa templa kami. Standby datoy, sabi ni Jen Moments. Ayan, malapit nang
Yun ay perpecumat. Ganyan ti taghirap mga company, sabi ni Rayek. So, naghihirap na dahil sa pandemic na yan. Saka sa 2 million people in the house, salamat. Angie Core Vlog, hello Mama Norms, tamsak dan, sabi ni salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much sa patamsak mo. Salamat. Kumusta na? Bagong gising. Bagong gising pa lang. Ako inaantok na. Kailan ka ulit mag-ALS? Angie Core, CC. Tambay lang po ako, Mama Norms. Antok pa. Sige lang, Angie Core, CC. Salamat. Salamat sa pagtambay. Tulog ka muna. Tulog pa more. Thank you so much sa patamsak mo at saka sa pagtambay. Thank you. Next week po ulit, once a week lang po ako. Ay, ganyan din ako noon. Pero ngayon, kung sinisipag ako, pero ano lang, 1 hour, ganun. 1 hour ng umaga, tapos 2 hours ng hapon, ganun. Hirap din. Kasi may mga among nakabantay. Pero ngayon, holiday dito sa Hong Kong. Evelyn Fam and Friends, tamsak dan sisi, sabi ni Madam Evelyn. Salamat, Madam Evelyn, sa patamsak mo. Hindi ka ba lumabas ngayon? Ako, hindi ko day off. Kahapon lang ako pinalabas. Thank you so much. Di ba ngayon yung premiere ni Mong? Siya bang magpre-premiere o kayong dalawa? Angie Core Vlog, kumusta po kayo dyan, Mama Norms? Sabi ni Angie Core Vlog. Okay lang naman. Wala naman na yung mga nagrarally, pero kahapon, nung lumabas ako, ang daming mga pulis. Tapos, ang dami na naman daw hinuli. Ewan ko kung bakit pinaghuhuli yung mga yon. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thank you so much, guys. Kaya, ayun. Hindi ako pinalabas ngayon, pero yung alaga ko naman ang lumabas. Salitan kaming mag-alaga sa nanay niya. Ma'am Evelyn, mamayang gabi na ba yung yung premiere? O kagabi, yun. Nakita ko nga din sa news. Mag-ingat po kayo dyan. Hirap talaga panahon. Kaya nga sisi, talagang magulo na. Magulo na ang mundo. So much, guys. So 4 million people in the house. Sa tamsak. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. Thanks so much. Tulog po muna ako, Mama Norm. Patambay lang sibi ko hanggang malubat. Thank you so much, Sisi. Salamat. Sige lang, tulog ka lang muna. At mamaya, sasabak ka na naman sa work. Sige lang, idip ka lang. Salamat sa pagtambay. Thanks so much.
5 million people in the house and 9 tamsak. Salamat, salamat guys. Kitchen, shout out. Tambay lang ako. Please. Sige lang, sige lang. Angie Vlogs, good day po sa inyong lahat dyan. Happy weekend. God bless. God bless you too, Angie Vlogs. Sisi, salamat. Happy weekend too. Ito niya, Cheng, nalpas di kwayon, nalpas di apit yon. Ado na apit yo. Manuti may isang kilo tatang eret. Naglakwan, naglaka. Lamay anda. 13 lang, ala. 13 per kilo. Dry na yon. 13 to dry. Yan. Kuan ang. Anyo ila ko nga iritan. Ila ko yung bagas. Bagasan yon. Baba pa daw. Ala. Kanya ngayon dawatan dan. Wait. 13 wait. Pati dry yata. Hamang alo makati abono kada agas. Napay nga, tanaglang ka. Ano yung balita na magbibitiw na daw si Duterte? Bakit nga? Niya, tapos saka magbibitaw. Ako nag-iwan ng 20 kaban. Papakono ko. Pambinta ko ng bigas. Uwan, may mayatan Hindi mo matakin ni Gerson no ka. Limbatin ako na ng mga bagasan naman. Meron naman pre-binhe pero depende din. Siyempre baka matlagi tayo matnat. Ngayad si manang ate wala. Si manang ata wala natira. Abay nga Waradan timtis ko tagpapakanbas kanuti lakpan ti bagas. Tamasayangan nga ilang ko na Jeric. Diba? Kurang arod kat agkan basan ada kita kuan ko ti ni din kung kuna. Laki ng utang sa co-op tapos konti ang napagbintahan ay kasjay. Puro co-op nga ron at tikimitan. Ilang co-op tikimitan. Into amin provide amin ti co-op ti puunan na kasjay. Kaya nga lang may bigas mga tao ngayon kaya hirap din ibintang bigas ngayon. Isuga road. Gusto ko na ni Antimtes nga ipabayo na kano jay kuan ta ila ko namat nga bagas iso nga pagpakpakan ba ni Gladys ta ada kano ti karo bada nga talo sa nga agagatang ti bagas na ket kagagatang namat kano na odi kamat kabagis kunanay di kay kalman ta nagtungtong kami di kalman ken Antimtes ket kuna mat ka di oray ilalakamon ta no gumatang da pastudan kung kunang araw. Logi din co-op kasi nabili ng 13 yung palay tapos nabinta nila ng mas mura kaya niapay nga logi din sila karot agpurgodak ko man kat pampanunuta tatara kita karigat ka sa no nga mati kota
ko. Karirat na ta. Naman lata garon. Bakit lata o to yan? Kanya nga eh. Kaumo mang mangyari. Ay nung nag-anihan nung wala pa masyado nakaanin. Nasa 15 ang per kilo. Kit iso garod. Astamot ti kukuenda. Ano nagaduti ag-anin, ibabada nga bigla data pagayan at kasano nga mati manalon garod mat. Kat hama nga lumakla kada kita ko abuno kada agas. Ag business kan kaya lang nagrigat mo iso garod. Nagrigat mo halos amin ad po. Kaya nga kawawa lang mga magsasaka. Ayun man. Sila tao. Manti kwan niya nga. Nakita ako. Gagatang tirik ti ko. Mayaman, siyempre. Stakan da. Dito yung sinango kami nga karitan ito. Kanya nga road. Runti kom tata. Kat adam data ate may gumatang ita. Slaninan si a. Agawid da kanong da kwan. Da rapi. Ag mini grocery kano ni bakat na jay. Tumbod di awanan. Mini grocery ko naman. Ije kanong agyana. Nagyanda niya itong butan. Nagpurugod damot tayo. So, yun. So, ko naman si Mang. Sa kuning bagada, nagyan na. Agor-ore na lang kano jay kuan tugan sa. Pakikargaan na jay gamit da. Tagawid da, yayan. Plano minto pa idi mini grocery awan mat pangalaan mat awan mat supplier. Nagdaya ata lukrata na. Ano kasano mo nga mini grocery. Kamay anda. Pakikanda nga ta. Dati mga bagbaga kanya kay eskwela kay high school. Kwa. Padasan damat malogi Kaya na, padasan damat amin Siyempre ka kabandog damat siguro niya yan paspasadan. Makapa-stress ang purugod na tutok po ang radyayan gawid na dyayan nagrigat biyag parigat na naigarod katungtong ko nga ron ni JR di ko ay nagkutong nagunog pa yung mata na nakinwamon kong ko na gagagas ka no parang magasan kaya ni JR ay po napit na ayay aapitan nan tagarap
Kaya kat magsisigarilyo. Manaw mga uminom. Kaya ta kasjay. Sumulmula nila. Abaw. Yan mo ano ka. Agawid mo ni bakit na. Gano gawid da itumbod niya ko na kay. Talon. Nag-loading mo ito nga ron. Agad-agad. Nayon. Tayo manan bigatan. Loading. Loading. Kat agkamot. Ag-save mo. Kuno no nga ag-save no kasjay. Tang ko mo maisisave. Ako mo maidop no kwan. Loading. Signal lang eh. Kapsot signal. Samantalang kadok, hindi ka magdamag pa eh. Tapos gana alas 11 daw. Di mo mapugpug sa tilis na. Kaya nga, sa signal na. Shock ka ni.
Makatortoro ako. 3 million people in the house. Thank you so much. Sa 9 days sa pag-stay. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Kambal ni Red, tulog ka na. Matulog ka na. At ako'y inaantok na rin. Baka agurokak tukit. Agurokak tukit dito na kilil-ison. Nyawatan. Ay, apo. Kaya matikas to yan nga makapaturog. Like sa vlogs, 10 thumbs up, Mama Norms. Dan, sabi niya. Kumusta po? Sabi ni Liza Ngot Vlog. Ito, inaantok. Inaantok na nag-LS. Ikaw, pwede ka nang mag-LS? O ano na? Pwede na. Mag-LS ka na rin. Para maragdagan na yung WH mo. O, nangingisda ka pa. Nangingisda pa rin. Ako, hindi pa rin ako makadikit. Parusa. Grabe.
Salamat sa 3 andiyan, saka sa 10 tamsak. Salamat, salamat. Sangot Vlog, like Sangot Vlogs, si kambal ni Renz ay kanyang main ninja na niya yan, kambal ni Renz 2. Ang kanyang main channel, day off nyo po, Mama Norms. Hindi nga, hindi ako pinalabas. Nandito lang ako sa bahay. Nagbabantay kay Lola. Kahapon ako pinalabas, tapos yung alaga kong tibo ngayon ang lumabas. Nag-ano kami, nagsalitan kaming mag-alaga sa nanay nila. Kasi magkasunod na holiday ngayon dito eh. Kahapon, Independence Day dito. Tapos, ngayon is Mooncake Festival. Kaya magkasunod yung holiday. Pero kahapon lang ako pinalabas. Kaya andito pa rin sa kwarto. Nag-ELS. Imbis na naglilinis, nag-ELS. Mamaya na maglinis. Kumusta na? Nakauwi na si Jen Moments. Karating lang niya. Prepare niya na yung mga tawag doon, milk tea niya. Angie Core Vlog is still there. Thanks so much. Salamat sa pabiji-biji mo dyan. Hindi ka na ba makatulog? Thanks so much sa 5 million people in the house. Go po, Mama Norms. Laban lang, sabi ni Sangot Vlogs. Yes. Kaya nga laban. Pasasaan ba't matatapos din natin yan. Makakamit din natin yan. Kaya tuloy lang. Angie Core Vlogs, hello sis, at Liza, sabi ni Angie Core Vlog. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Sangot Vlogs at Angie. Thank you so much, Sangot Vlog, sa pagstay. Pa daw si sis Angie Core Vlog. Kaya sabi ko, okay lang po sis at Lisa, ikaw dyan, kamusta na? Sabi ni Angie Core Vlogs. Ayan, Sangot Vlog, kamusta daw? Sabi ni Angie Core Vlogs. Puro vlogs. Puro vlogs na. 6 million people in the house. Thanks so much po. Saka sa 10 house. Thanks so much po. Saka sa 10 thumbs up. Salamat sa mga patamsak nyo guys. Thank you.
Hindi ka na ba makatulog, Sisi? Angie, kala ko matutulog ka pa. Okay lang po, Sisi. At Liza, ikaw dyan, kumusta? Sabi ni Angie Core Vlog. Ayan, Liza Ngot Vlogs. Kumusta? Kumusta daw? Sabi ni at mag-play po ako mamaya ng mga video, mga Sisi, papamalaw kayo sa LS ko, sabi ni Angie Core Vlogs. Ayan, salamat Sisi Angie Core Vlogs sa pag-play mo sa mga pelikula namin. Ayan, Liza Ngot Vlogs at Angie Core Vlogs. Ito po ang ingisda para maka 1K banana. Ayan, ayan. Pagka hindi mo pa kadikit si Doña Cheng, saka yung ano mo, i-scroll mo lang, andyan din si Sayek, ay andito rin sa Hong Kong. Yan siyang monetized channel din mga yan. Ayan, kung gusto mong isdain sila, Liza Ngot Vlogs, at Angie Core Vlogs. Opo sis, laban lang, sabi ni Liza Ngot Vlogs. Angie Core Vlogs, dikitan kita Sisi sa isa kong account, sabi ni Angie Core Vlog. Baka may ninja ka dyan sis at Angie Core. Dikit hehe, sabi ni Liza Ngot Vlog. Ayan, didikitan ka na daw ni Angie Core Vlog sa isa niyang account. Ayan, ayan. Ilan pa bang kulang mo? Sisi Liza Ngot Vlogs. Marami pa ba? Ako hindi na dadagdagan yung bananas ko kasi hindi na ako nakakapangisda. Ayaw akong payagan ni Lolong mangisda. Nag-loading, kala ko tapos na, hehe. Hindi pa, kakawan ako pa lang. Angie Core Vlogs, pang personal na account ko yun sis, pero ginagamit ko pang dikit sa mga friends ko, sabi ni Angie Core Vlog. Ayan, pwede rin. Ako rin yung isa kong account, yun din ang pinandidikit ko noon. Liza Ngot Vlogs at Angie Core Vlog. Sige sis, salamat, sabi ni Liza Ngot Vlog. Ayan, thank you so much daw, sabi ni Liza Ngot Vlog, si Angie Core Vlogs. 200 plus pa lang. 200 plus pa lang, kulang members. Okay, mabilis na yan. Busy, kaslaak, maestran, taga-releasen ak module, mga estudyante. Di mabuti para magkapera. Diba may bayad din yan. Every Monday sila kumukuha ng mga module, diba? Angie Core Vlogs, baka mag-out na ako, Mama Norms, nalobat na ako. Mag-watch na lang ako mamaya. Sige, Sisi Angie Core Vlogs, salamat. Doña Cheng, haha, wala. Bakit naman? Angie Core Vlogs, good day sa inyong lahat dyan. God bless, sabi ni Angie Core Vlog. God bless you din, Sisi. Ingat ka dyan. Salamat sa pagstay. At salamat din sa pag-play mo sa mga pelikula namin. Angie Core Vlogs, balik tulog mo ako para war. Tulog ka lang at ako'y inaantok din. Doña Cheng, dito lang iniwan mga teacher, tas di ko kunin dito ko papirma sa pagkuha ng mga mails ng mga parents. Good, alangan mo't nga awan ti bayad mo.
Angie Core Vlogs, hello po sa'yo, Donya Cheng. Likitan niyo po ako balikan vlog. Si Donya Cheng is aking pamangkin. Isa na siyang monetized channel. Ayan, magdikitan na kayo. Laisangot Vlogs at Donya Cheng, hello po. Mega love shout out, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Laisangot Vlogs. Laisangot Vlog at Angie Core si Vlog, shout out din po, sabi ni Donya Cheng. Donya Cheng at Angie Core Vlogs, hello po, mega shout out ni Donya Cheng. Ayan, magdikitan na kayo. Kung ayaw nyo magba ng bahay, magmano-mano na lang. Donya Cheng at Angie Core Vlogs, lapag nyo lang po, sabi ni Donya Cheng. Ayaw mo nang magbaba ng bahay. Ayaw mo nang magbaba ng bahay kasi nga naglalagasan. Pagka isda sila, ano lang, mano-mano. Donya Cheng at Laisangot Vlogs, playing na po, sabi ni Donya Cheng. Ayan, Laisangot Vlogs, playing na daw, sabi ni Donya Cheng sa mga, sa bahay mo. Ayan, ayan. Thank you so much sa 4 million people in the house. Naglalagas din ako. Haha, kaloka, sabi ni Donya Cheng. Kaloka si Lolo. Kaya ako rin, hindi naman na naglalagas yung bananas ko. Nakailang ko. Paano ngayon? Ang hirap ng mag-ipon ng dabos. Tapos yun naman ang binabawasan ni Lolo. Ay, nako. Ni Kwangay, ni Easy for Sally. Ilan nang hindi naman LS. Busy pa eh. Busy si Easy for Sally. Nabisi nga pirmi, sunod-sunod lakad ay. Siguro di ko ako na day hospital. Sino ay ko na operahan nga sinamahan na kung kunana. Donya Cheng at Laisangot Vlogs dan, sabi ni Donya Cheng. Ayan, Laisangot Vlogs. Dan na daw, sabi ni Donya Cheng. Balikan mo na lang si Donya Cheng. Laisangot Vlogs. Dan na daw, sabi ni Donya Cheng. Ayan. Ngus-ngusunak pa yata aircon na nagpigsa. Kaanakan mi na operahan iso may sa sino ajay na po operahanan katakot. Nya tinoperaan lang ay kanya na. Nya tinoperaan da. Kanya sakit na. Ubing pay. Kasadaran ni Ashley. Aya. Nya kinuha na. Po.
appendicitis ano nga po. Nya ajay linisar dawin no iniwada man. Apo pabutengak. 28K bilda, 2 days lang. Ina, apo. Iwa, hala. Yata. Apo, pakadaalaan na yata. Diyos ko. Gororok. Baka mangmangagmat dita. Mangmangag. Mga padanag karon. Isa karon na pangay. Pakalalaan na kitan. Mata ka may iwan. Ay na apo. Horebong ang sakit. Ang sakit sana. Madi namot kayat. Pa-check up. Padanagan awan. Pagpaagas na. Oray siya garod ka no manan idi naminsanan. Ay nagsakit manan. Kunakit nabayag nga ako. Nabayag nga sumok sakit. Tapos obserbarak bat no anti ado terabi mayat mat pero mabisbisinak mo. Ito mga anak lang tinapay tapos uminamak ti gatas. Tirabi mabisinanak mat. Mabigatan. So ano ko basi lang ti kanak tirabi kasjay. Tano ko marik na nga tumangkan ate tiyang ko. Basta nga nagkabkabagan kasjay tumangkan. Tano ko nagsakitan kasjay. Nya kamunot siyan winurusok ti agsaksakit. Laisangot Vlogs at Doña Cheng OTW po, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, Doña Cheng OTW na daw sa'yo ni si Laisangot Vlogs. Thank you so much Laisangot Vlogs. Doña Cheng win kasjay kinyak edi agpanaas ay na apo. Atoy matan ngayon na channel. Kas takpay na kwa. Takait ko ti umutot ko ma. Emat. So nga inom alatang nga inom ati maligamgam na tubig. Ano po? Nga kita nga sakit na nun. Nakalalaan nan. More than half hours lang ka nung tinaregilogan na. Waitan. 5 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 10 tamsak. Salamat.
Buto nga mat, madintupay nga sumrak ni Tiboy ta hospital namin anong impospon nati check up dato inanan. Hindi na kahit ti sumrak hospital. Tak pa-check upon, ultrasound nakta no sa mga pagtak. Noon niya kasa no. Nakita nga ta no ultrasound. Magpa-general check up akto no sa mga pagtak man. Ta. Apo. Butong man. Pinagsasaruno na nga agsakit. Tapos no ko mabayad nga check up ka pa yun no ano kunada no masapol ipa ultrasound ay kasjay at no kagawit on April at lang sang vlogs thank you sabi ni Doña Cheng April dawid ko barbarang mayaton di kwan nakawanton nga ta kawantong ngatan ayan po lang sang vlogs at Doña Cheng playing harang po sana all money na po sabi ni Liza Vlogs kaya nga nakasahod na siya Liza Vlog mabayag pa hehe sabi niya mabiitin awan makatawirin Liza Vlogs anos lang ano siya panggalatok koni hindi siya marunong mag-Ilocano Liza Vlogs at Doña Cheng anos lahat hehe sabi Liza Vlogs alam niyo po magpangasinan daisot labat Liza Vlog daisot labat puro kami Ilocano doon sa Villasis aya hehe Jack sabi niya Doña Cheng puro Ilocano kasi kami doon sa Doña Cheng at Liza Vlogs Ilocano kan hehe panggalatok siya nagtatrabaho siya sa Korean restaurant siya sang cook sa Lingayen pero nagsara daw saglit yung nila yung Korean restaurant na pinagtatrabaho niya kaya andyan siya sa bahay nila ngayon nangingisda at meron pa siyang 200 plus na kulang sa mga bananas niya pero dating nag-ALS na siya pero pinalo ni Lolo kaya magwa 1 month na yata na hindi nakakapag-LS sila isang vlogs kasi pinalo ni Lolo dahil nung nag-ALS maingay daw yung TV malakas yung TV tapos pinalo ni Lolo ay nako tapos hanggang ngayon hindi pa rin pwede ako naman hindi ako makadikit ngayon kasi nga daw mas marami daw yung dinikitan ko kaysa yung bumalik sa akin yun ang sabi ni Lolo kaya na-stop na yung mga bananas ko doon bakit nga ay naririnig ang tagal naman oo naririnig daw tayo sa Vlogs at Doña Cheng taga saan po kayo sa Villasis din siya tayo sa Vlogs pamangkin ko ayan tayo sa Vlogs at Doña Cheng taga saan po kayo Doña Cheng at Liza Vlogs Villasis po sabi niya oo
Taga Villasis kami, Laisangot Vlogs, pero magkaibang baryo kami. Ajay kwa, nangilaam ni Jay tugtog ti ay nyay ka nga talong. Nagpintas man. Naminwa kami nuwe derby ajay. Sino ajay singer na di jay? Talong. Laisangot Vlogs, magkabarangay po kayo ni host po? Hindi. Iba siya. Tanya cheng edit lang ajay. Copyright gamin hahaan. Tanya cheng at Laisangot Vlogs tambod siya. Ako kapulaan, sabi niya. Oo, magkaibang barangay kami. Kaya't karo dayay. Ano pa ng mga pulse? Di na mala isuro gaminin nga. Kwan. Jason Bravo, shout out, sabi niya. Shout out host, sabi ni Jason Bravo. Thanks so much, Jason. Thanks so much sa patamsak mo. Jason Bravo. Malakas yung lindol dito kanina. Ay, anong oras? Anong oras? Lumindol daw, sabi ni Jason Bravo. Ayan, baka hindi pa kayo dikit ni Danya Cheng. Jason Bravo. Dikitan mo na siya. Magdikitan na kayo. Kambal ni Rensto is still there. Akala ko tulog ka na, Sisi. Pinagkakapin na eh. Mga 3 p.m. Ay, hindi ka tatapos pa lang. Wala. Saan bang Diyan ba sa Pangasinan? O ano? Laisangot Vlogs, di ko ramdam po at Jason Bravo, hehe. Hindi daw niya naramdaman, Jason Bravo. Nagdadrive ako kasi sabi ni Laisangot Vlogs. Kahit na, di ba? Adala. Doon niya, Cheng, hindi ko din naramdaman, hehe, sabi niya. Ala, ikaw lang nakaramdam, Jason. 6 million people in the house. Thank you so much. At saka sa 11 thumbs up. Ilang magnitude, Jason? Hahaha, at Laisangot Vlogs. Baka busy ka, hehe, sabi niya. Ala. Ilang magnitude yung lindol? Niya host. Di Pangasinan. Ala. Infanta, Pangasinan. Sa Infanta yung center niya host, sabi ni Jason Bravo. Ala. Doon niya, Cheng. Panatang. Sino siya? Madingas ngas ngasanak jay kwa. Jerkon. Nagbigsa.
Laisangot Vlogs. Maxil Kuno eh. Ano yun? Magnitude 4 host. Mountain drive ako siguro, madam, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, di. 4.6, malakas na din yun. Ano lala. Jason Bravo, medyo malakas. Kaloka. Kala ko, nagka-vertigo ako. Nagka-vertigo ka, nahilo ka na. Ituyak lang, sabi ni Doña Cheng. Salamat Doña Cheng sa pagstay. Jason Bravo at Doña Cheng, shout out, sabi ni Jason Bravo. Ayan, shout out daw sa'yo, Doña Cheng. Ayan, Jason, hindi pa kayo magkadikit ni Doña Cheng. Si Doña Cheng ay isa ng monetized channel at siya ay aking pamangkin. Doña Cheng at Jason Bravo, mega shout out din, sabi ni Doña Cheng. Ayan, Jason Bravo, mega shout out din daw, sabi ni Doña Cheng. Ang lakas humilik ni Titit. Nadidinig ba yung hilik niya? Baka nadidinig naman na dyan. Baka akala ko yung naghihilik. Laisangot Vlogs. Live po, ubos na po. Tabi, okay lang. Hinulog ko po sa vlogs. Kaloka, bilis ng oras. Sige lang. At naragdagan naman yung banana mo. Jason Bravo, Doña Cheng, wait, check ko kung nakadikit. Laisangot Vlogs. Hope you understand po, Mama Norms. Yes naman, Laisangot Vlogs. Salamat sa yung support at saka yung pag-stay mo, saka yung patamsak mo. Thank you so much, Laisangot Vlogs. Take care and God bless. Doña Cheng, Jason Bravo, nakadikit na po ako sa inyo dati, sabi ni Doña Cheng. Ayan, Doña Cheng at Laisangot Vlogs, ingat po kayo, sabi ni Doña Cheng. Ayan, Laisangot Vlogs, ingat daw, sabi ni Doña Cheng. Ayan. Jason Bravo, dikit na daw kayo ni Doña Cheng. Ewan ko lang kung nabalikan mo na siya. Ayan, 4 million people in the house. Saka 11 thumbs up. Thank you so much. Sa 5 billion people in the house at saka sa 11 thumbs up. Salamat guys sa inyong pagbantay sa aking munting bahay. Salamat. Jason Bravo at Doña Cheng, madam, nadikitan ko na kayo with complete package po. Since yan na po ngayon lang
nakadikit. Sabi ni Jason Bravo. Doña, Doña Cheng at Jason Bravo, no problem po. Hehe, thank you. Sabi ni Doña Cheng. Ayan, Jason Bravo, thank you daw. Sabi ni Doña Cheng. Sa iyong pagbalik. Kanyang. Ayan na naman si Aling Luding. Ikot ng ikot na naman. Sana wag namang malaglag. Doña Cheng at Jason Bravo, playing din po kayo sa akin now. Doña Cheng sa Bilo-Bilo. Oo, ang dami niyang nilotong Bilo-Bilo. With langka, 'di ba? Ang sarap ka, sabi ni Jason Bravo. Lights Out Vlogs. Meron pang 10 minutes, Mama Norm si sabi niya. Okay lang, Lights Out Vlogs. Wag mong ubusin yung minutes mo. 10 minutes o 10 pesos yung 10 minutes. Paano ba? Paano ba yung pag dyan? Jason Bravo at Doña Cheng. Salamat madam, sabi ni Jason Bravo. Doña Cheng, salamat daw, sabi ni Jason Bravo. Doña Cheng, dadan na po. At Jason Bravo, pag-play, sabi ni Doña Cheng. Ayan. May natitira pa akong 256 MB. Hehe, sabi niya. Si Liza Ngot Vlog, naubos na daw yung hinulog niya kanina sa Pesonet. Maalala ko, Jason, yung pwesto mo, paano ba yung pwesto mo? Salon? Liza Ngot Vlog, Johan pa po, sabi niya. Sabi ni Jason Bravo, ay bawal kay Doña Cheng yung cook na Jason, kasi nga bagong opera, ka-opera pa lang yan, kaya bawal pa yung mga coke na yan. Jason Bravo, yung pwesto dito host, salon supplies, mga pangkulay, ribbon, ganun, Mama Norms. Pero hindi ka nagugupit, hindi ka nag-commit, ganun. Akala ko with salon. Doña Cheng at Jason Bravo, haha, bawal daw, sabi ni Mama Norms. Hehe, sabi niya. Oo, bawal mga lang. Pagka nag-order ako sa ino-order ko, hindi na soft drinks, hot chocolate na lang. Kasi ayaw ko naman yung tea. Meron naman yung ibang drinks nila sa McDonald's, yung nag-ano na naman. Huwag naman sanang maputol, naglo-loading na naman. Jason Bravo, ay bawal pa pala. Water with lemon na lang host. Oo, mas maganda pa. Hot water with lemon and honey. Ayan. Yan ang magandang inumin. Pero ako naman, tamad magtimpla, tamad mag-slice ng lemon. Kasi nga, mahina ako sa maasim.
Naisangot Vlogs, Madam Jason Bravo, kailan opening po ng new pwesto po? Di ba sa October 8, sabi niya, Naisangot Vlogs, tandang-tanda ko pa, sa October 8 daw yung opening ng kanyang salon. Ayan. Ikaw, Naisangot Vlogs, pag ako ano ka na rin ng pwesto mo ng karenderya. Kasi magaling kang magluto. Magkarenderya ka na lang para ikaw yung bossing. Diba? Sorry. Jason Bravo, pa-home service, haha, sabi ni Donya Cheng. Kung malapit lang, kung malapit lang sana, kaso nasa Bugal yun si Jason Bravo. Sa bagay, may sasakyan siya. Layo naman na pag-home servicean niya. Sa Bugal yun kasi si Jason Bravo. Saka si Naisangot Vlogs, ano naman siya, saling gayan. Ay, ang layo, haha, sabi ni Donya. Kaya nga, Bugal yun. Sa may mga na yun, road. mala bundok, ganun na doon. Sa Bugal, sana makapunta tayo pag uwi ko. Mag-tour din tayo sa mga beach. Jason Bravo at Donya Cheng, taga saan po kayo, madam? Sabi ni Jason Bravo. Sa Villasis din, Jason Bravo. Pero magkaiba kaming barangay. Si Donya Cheng ay aking pamangkin. Sa October 8 opening, pero October 7 lipatan na, hehe, sabi ni Jason Bravo. Yes, tandang-tanda ko yung October 8. Jen Moments naman, ang opening niya ay sa Sunday. Ayan. May pinsan ako dyan, host, sa Villasis, mga family rock ka. Saan sa Villasis? Meron ding mga rock ka dun sa Tumbod. Baka mga pinsan mo. Rock ka. Merong Donya Cheng, agawid ni Jenny dito yan. Uy, nagawid yan, nadagtan Tumbod. Nag-arkila siya ng sasakyan niya. Tapos yung sasakyan niya mula Alabang to Tumbod, 2.5 hour lang daw na tinakbo. Ag purgod dito yan, win trabaho na niya nga. Jason Bravo, yung pinsan ko kasi host, kasi meron ding rock ka dun sa Tumbod eh. Tanong mo kung anong igini, ibalay, hindi Nancy. Ayan, kailangan punta ka dun sa Bugal yun, Naisangot Vlogs sa October 7, tulungan mong maglipat si Jason para diretso ka na sa opening niya kinabukasan. Naisangot Vlogs, taga Villasis po, at Donya Cheng, sabi ni Naisangot Vlogs. Donya Cheng, ay okay po, sabi ni Donya Cheng. Itanong mo, Jason, kung anong barangay siya napadpad sa Villasis. Kasi maraming barangay. 22 yatang barangay yung Villasis, pati sitio. Kasi may sitio siyang, hindi ko na matandaan, 21.
21, tapos ilang sitio. Haha, sabi niya. Hindi ko naman tandaan, akala ko 22. 22 barangay, 21 pala. Pati sitio na yon. Badik amoy sitio. Katitan nga ini bugkol sitio. Bugkol maburak. Agitan. Bugkol, maburak. Tapos yata Lipanto. Yapa aja may sa ito ni agpa laod. Ado sitio nakapulaan. Iji pagisor-sorban ni Mirador ide niya na ganan dyan mo matandaan na nan. Maburak, adapay. Maburak, Lipanto, Bugkol. Dapat yung may isa. Diyan, pakas diyan, palaod. Diyan, diretso nga. Sentro Norte, Malasin. Nanti. Ganaan aja yan. Sama mo. Yan ang isuruan ni Mirador ide. Yung taga ije nakaalaan na ije asawa na nga ide. Hindi ko na matandaan. Nagkambig pa kami noon doon. Sa may mga manggahan. Malawak na manggahan yun. Lipanto, no. BJ Mama Norm, sabi ni Lai Sangot Vlog. Salamat Lai Sangot Vlog. Sa pabiji-biji mo dyan. Lipanto da, awan. Ayan. Lipanto da, awan ijayan. Awan ijayan, te. Lipanto. $5 million people in the house. Thank you so much. Win, no? Dalags. Bye po, host. Sabi ni Lai Sangot Vlogs. Bye-bye, Lai Sangot Vlogs. Tsaka sa mga patamsak mo, salamat. Thank you so much. Ingat ka lagi dyan, Lai Sangot Vlogs. Salamat. At Donya Cheng, bye po. See you again po, sabi ni Lai Sangot Vlogs. Ayan, bye-bye daw, sabi ni Lai Sangot Vlogs, Donya Cheng. Dito, ayan, nag-aano lang si Lai Sangot Vlogs. Nagpipisonet. Nagpipiso wifi siya. Ay, hulog lang daw siya sa kapitbahay nila. Ilampas ko lang ito ng 10 minutes. Ng 2 hours para wag nang mabawasan yung 2 hours. Kasi magpre-prepare na ako sa lulutuin ko mamaya.
sa pa-dinner nila. Yes, si Dayo lumalam manok kumanga kanina kan bulong sili hindi masan. Naantok pa ako. Tatlong mata ang andyan. Still at saka sa 12 damsak. Salamat guys. Within 2 minutes, i-close ko na to. Kasi magpre-prepare na ako sa kusina kung ano ang lulutuin ngayong padi.